Nung umuwi nga pala kami ng La Union ay pumunta nga pala kami dito sa may San Fernando Plaza. Nag-aya ulit kasi ang mga bata dahil gusto na naman nilang lumabas at gumala. Hindi nga sila nakakalabas kahit na kapitbahay lang nila itong plaza ng San Fernando dahil nga wala silang mga kasama. Kaya kapag umuwi lang kami, saka sila nakakalabas. At ito nga ang ganda-ganda ng harapan ng City Hall ng San Fernando City, La Union. Siyempre hindi na namin pinalagpas 'to at pinasok na namin. Dating display na nila ito before dahil maalala ko ito ulit yung display nila before mag-pandemic kaya naalala ko pa ito na ganito rin yung display nila before. So yan na nga, ito na nga yung sa harapan ng City Hall ng San Fernando. Alam niyo ba na si Andre yung pinakaunang apo at ngayon 6 na silang apo at pinakabunso nila si Arkidan at lahat pala ng mga panganay na apo ang mga pangalan ay nagsisimula sa letrang A. Si Andrea, Andy, Adria, at saka si Arkidan. Hindi sinasadya pero nagkataon lang talaga. Yung panganay din pala na kapatid ng asawa ko ay nag-uumpisa din sa letrang A ang pangalan, Andrew. Kaya siguro yung mga anak din ng mga kapatid niya ay nag-uumpisa sa letter A ang pangalan. Ito na nga tatawid na kami sa kabilang banger chart. Pero bago kami tatawid dun sa kabila ay binibili na naman tong dalawa dahil nga ang kukulit. Yung tipong parang nakalabas sa hawla, ganon. Ang lalaki pa naman nilang bata. Yung grade 2 pa lang sila pero mas malaki na sila sa akin. Ito na nga siguro yung bagong henerasyon ng mga kabataan. Ang mamatured na nila. At mangha din naman ako sa mga batang 90s. Looking young pa rin naman. At naniniwala akong isa na ako doon. Char! Ay hindi pala, dalawa kami ng asawa ko dahil 90s naman kami. At kung batang 90s ka, abay magpasalamat ka rin. Dahil sigurado kung looking young ka rin, kagaya namin. So ayan na nga't pumasok na kami dito sa may peryahan ng San Fernando. Bali nga, first time namin lahat pumunta dito. So ayan, yung mga bata na super excited at hindi na alam kung ano yung lalaruin. Itinuturo nga lahat pero hindi kaya ng budget kaya sabi ko isa lang. At nakapili na nga yung dalawa. Gusto nilang laruin yung baril-baril kaya pinagbigyan ko na. Dito ko nga pala na-experience yung unang ride ko ng octopus. Nung mag-Jowa Bells pa lang kami ng Diyosawa ko na ngayon. At pinipilahan din nga pala itong Vikings ride nila. At natry ko na rin ngang sumakay dyan sa Vikings dito sa may SM Baguio. At grabe, nakakahulog nga naman ng kaluluwa, ganorn. So ito na nga't nag-umpisa ng maglaro itong dalawa at naggigil silang maglaro. Yung tipong parang hindi sila mauubusan ng bala. Sabi ko nga tig-isang magasin lang. Pero iyon, humirit pa kaya nakapagdalawa silang magasin. Yung 60 pesos lang sana yung babayaran ko pero naging 120, ano ba yarn? At yun nga yung natamaan nilang dalawa ay 11 lang. Na ang kinalabasan doon sa 120 pesos ko ay dalawang chichirya lang yung nakuha. Ano ba yan? Lugi, char. Di sana pinabili na lang natin ng maraming chichirya yung 120, ganon. Pero okay lang naman dahil alam ko naman na nag-enjoy sila dahil nga first time nila pumunta rin dito. At nung natapos na nga sila dyan ay kumaripas na kaming papunta ng Kapitolyo dahil yun naman talaga yung sadya namin. At umandar na yung Vikings at hindi pa lang nag-uumpisa ay sumisigaw na sila. So ayan, kung gusto nyo ring magperya dito sa may San Fernando City, meron din pala. At yan, meron silang peryahan. Umay kayo, nagibustik kwarta dito, charis, pero nag-enjoy, promise.